Yan, so good afternoon guys. So it's me Mike. Yan, so ngayon gagawa tayo ng sarili nating green screen. Yan. So using cartolina, yan. Colored cartolina. Gagamitin ko siya for making yung chroma key. Yan. So, yun yung ginagamit pag may mga special effects sa background. So, kulay green siya dahil wala akong mahanap na tela. So, naghanap ako ng color green at ang nakita ko yung green cartolina. So, tingnan ko kung effective siya. Pag hindi, okay lang. Pero, tingnan natin yung kalalabasan mamaya, no? Ayan. So, ito yung green cartolina. Pinagdikit ko lang siya ng scotch tape. Yan. Clear scotch tape. So, let's go. A few moments later. So, tapos na po yung ginawa kong green screen. Yan, gawa sa green cartolina. So, tingnan ko kung gagana dito yung chroma key o yung mga ginagamit pag yung mga iba yung background. Yan. So, subukan ko ngayon gawin kung magagawa ko. Sana maging effective siya. No? So, yan. So, papalutan natin yung background ko ngayon. So, okay, magandang background. Yan. So, check. Yan. Wow! Napapalitan siya. Yan. So, iba-ibang lugar. Tulad ng Paris, ng Rome, ng Pilipinas. Yan. So, US, China, Japan. Yan. So, papalitan natin yung background natin. So, ayos! Yun! So, ito po yung chroma key. Ito yung ginagamit, no? Kulay green background para maging effective yung chroma key effect. Yan. Yun! So, ito na po yung aking green screen na gawa sa green cartolina. Yan. So, layo tayo konti. So, ayan. So, yun po yung aking MacGyver style. Tipid-tipid pag may time. So, ayan. So, ito po yung aking green screen. Nagawa sa green cartolina. Kasi, wala akong mahanap na tela na color green. So, buti na lang nakita ko tong cartolina na kulay green. Pwede palang gamitin to. Yan, sa mga nagtitipid dyan. So, wala kayong pambili ng tela. Ito, mura-mura lang. 6 pesos lang. So, siguro nagamit ko, ano ba to? Nine pieces na green cartolina. So, 6 pesos lang guys. Ayan, so okay ba? Pwede ba? Pwede. Thank you guys for watching and hopefully may natutunan na naman kayong katipiran. See you again sa susunod kong video and don't forget to subscribe and
like and comment yan to Mike Television channel. So thank you guys. See ya. God bless. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.